Ayan mga kamamshi, bali ngayon pala is pupunta tayo ng bayan. At ito nga, dumaan yung asawa ko kina Kuya Dodong, bumili ng butcheron, o diba? Ayan, shout out kina Kuya Dodong at Ate Eva. Sabi ko kasi kay Ate Eva is minsan magbibideo kami sa kanila. Kaya lang, voice over lang tayo kasi nahihiya pa rin naman ako. Tapos ito na mga kamamshi, bali nasa kanto na kami ng Silanganan. Sasakay kami ng tricycle dahil magkukommute lang kami, hindi kami mumotor kasi mga gamis yung bibilhin namin. Medyo mahihirapan ako. At syempre, shortcut na tayo. Nadaanan namin na may mga nagtitinda ng tsinelas. Kaya ayan, bumili yung asawa ko kasi mura lang naman. 100 pesos lang daw yung isa. Kaya ayan, bumili yung asawa ko ng 2 piraso para daw sa anak niyang lalaki. At ayun na mga kamamshi, bali pakabili namin ng tsinelas, diretso na kami. Tapos dumaan kami doon sa bilihan ng Max Glow, yung panghugas ng plato. Kaya lang, napansin ko, sarado na siya. Ang sabi, nagtanong kasi ako kung nasaan na yung mga nagtitinda dyan ng Max Glow. Lumipat na pala ng pwesto. Bali, lumipat daw sila dun sa may papuntang plaza. Kaya lang, di namin pinuntahan dahil dire-diretso na kami papunta sa bilihan ng gamis. Bali, ito yung dinadaanan namin kapag pupunta kami sa bilihan ng gamis. Parang ano na to, shortcut. Tapos, napakarami din namang bilihin dito. Kaya lang, wala naman dito yung sadya ko. Kaya, ayan, tuloy-tuloy lang yung lakad natin. Tapos, andyan na nga kami. Kailangan na namin tumawid. Ayan, tawid na tayo. Syempre, tingin sa kaliwat kanan. Tapos, dito na nga kami dumaan ng asawa ko. Dito sa may palengke. Or paradahan ng tricycle. Minsan kasi doon sa may unahan pa. Pero, okay lang naman dahil tuyo yung daan. Dito na lang kami dumaan. Ayan mga kamamshi, o diba, maingay. Bali, andito na nga tayo. Dito na tayo dadaan sa makitid na daan na to. Pababa to. Tapos, dire-diretso lang yan. Diretso na tayo sa bilihan ng gamis. Ayan, dito muna tayo dadaan. Bibilihan ko muna sila kuya ng gamis kasi medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakakabili sa kanila. Kaya ngayon is bilhan naman natin sila. Ayan, bala ko sana, ayan, tag to 2.5 yung bilhin ko. Kaya lang, yung iba is hindi available. Kaya tatlong 2.5 lang yung nabili ko sa kanila. Tapos yung iba is pera-peraso. Basa po, basa yung basa. Pati yung ano, yung burger, yung basa kuya. Ito. Oo nga no, isa lang. Yung basa red. Yan. Okay pa rin pa. Kali na lang, te. Wala nang ganito talaga kuya. Opo. Kaya kami na ikaw lang. Daan. Kaya te, nabilaw. Vlog na, te. Hindi pa binigay po si dalawang beses. Yung kay Jordan, kasi pinatawag ko lang yung mga Cellphone na to, ha? Ayokong video ng kasama ko. Sariling sikap na lang. Ba't yung binili ni Ate Terry mo? tayo tayo. Sago. Ano po ganito? Magkano ganito kuya? 28 eh. Ano ba to? Vertical balance. Ah, yung may ano. Sago. Tama mo ito kuya. Magkano mo sa akin? Magsasara na kayo? Hindi tayo. Kala ko magsasara na. Ganda na natin. Magsasara na kayo? Subukan ko lang, te. Kung ano. Ako iwan ko pa naman to. 5 lang kami. Hanggang 5 lang kayo? Ay. Ay, box nyo na lang kuya. Ha? Sige, pamapakso na natin. 45? Ito kuya, ilang peraso to? Yan, yan din 45. 50 Nabigyan mo ako niyang kuya. Tsaka ito. Dalawa nito. Dalawang bande, tsaka Dalawa din ito. tira-tira. Tira-tira. Pakita ko lang. Ayan. Ayan tayo.
Tayo din. Ay, baba. Ayan, magsasarado na sila. Hindi nakaabot pa tayo. natin yan. Isa lang muna ito. Oo. Tatlo niyan. Tatlong ano pa. Yogurt. Ano lahat? 155? 1921 daw. Sama na yung 1. 1920. Ayan o, ito. Tsaka yung cola. Ayun o. Walang niya. Ayan lang mga kamamshi. Abangan nyo naman yung pagpunta natin kina Balong and Mads Party Needs. Thank you for watching.